Sarado na yung box. Mm-mm. Paano may pasok ka? Mhm. Paano may pasok? Kaya nga. Ano mga boss? EDM Good morning. kayo? Ano? EDM kayo? Hmm. Nasa kayo yung helmet. Signal light. Pa si Boardman ah. Bilis, ay tatagid dyan. Okay, maluwag. Basta tayo, mainit ang mga busing sa tagig. Dahan-dahan ng boss. Yan, pasok na tayo. Uy! Yung mga nag-iinis sa ano, kasi C5, Center Island. Matupad. Takot ako dito sa mga truck na ganito. Pagtapat mo, sumabog yung luma. Bigat ng kargado ng mga yan. Piminahan na naman tayo. Yan mga boss. Ito. Premium point-to-point Center Sunset. Shout out. Dapat pala kinakabit yung ano, intercom na isa. Si Mrs. na may intercom, hindi kami nagkakarinigan. Ako lang yung nagdadaldal. Punta kami sa ano, City Hall para follow up yung application ni Mrs. Mag-apply na kasi sa DepEd, medyo matagal yung tawagan. Ayaw niya kung pagbigyan talaga ha. May malalim na lubak dito mga boss oh. Yun, binaanan natin. Hindi ng Corolla oh. Yung dekada mo yan, pero tumatakbo ka oh. Iba talaga yung mga gawa ng panahon. Ayan, uminit na tapos magre-reklamo na naman. Ang init! Ganun talaga mga ano, Pinoy style. Pag umulan naman, reklamo pa din. Wala nang ginawa. Hindi magreklamo. Yan, mga busing. Sige, tawid.
magbigay ng ako. Itong mga to, ayaw pa rin mag... Naku po, pinapaalam na lang dito. Umulan ulit. Pass out ulit. Ano ba yan? Siguro pag natapos ng ano, ginagawa ng mineral. Ayan. Manila water. Siguro ayusin na yan. Kaso, bagal, matagal. Paulit-ulit na paghuhukay. Yun, no? Ay, sarap magpainit, kambusin. Labas na ng araw. Ang ganda tong ano natin, camera holder natin dito sa Inmax kasi wala siyang galaw. Walang alog. Galaw na naman po sa inyo mga pinig sa kabila. Masyadong mataas. Yung araw, 2 beses tayong dumaan dito. Ang busing. Kanina dala natin si rider. Ang rider natin. Yan si Maxi naman. Pinapalan din yung ano dito. Manhole. Cover ng manhole. Masyadong malalim. Naupak na. Hindi mo nagsasalita itong asawa ko. Masubukan sana yung boses niya dun sa ano. Sabay nating mic. Mga manunood pa naman, gusto, daldal ka lang ng daldal. Pag hindi ka nagdadaldal, wala, nabuboard sila. Kahit gaano kaganda yung ano mo, video mo, lahat wala pa din. So, salamat tayo kasi kahit pa paano naroon tayong mga ano na nanonood. Ang tawag nila doon. Tawag sila doon, nakalimutan ko lang. Ba talaga itong misis na may pasok ngayon? Kala ko wala, yung sa Google niyo. Basak nga itong ano natin, camera. May moisture sa lens. Kung nainitan, sana mawala din. Papacheck natin po dun sa ano, service center. Para malinisan din. Sige bossing, tawid.
Dito ba tayo? Saan pwedeng bumaba? Ah, may pasok din pala. Wala ko wala. Ang ganda naman ng mga motor na yun. So, ibig sabihin pala, yung estudyante lang yung walang pasok. No park. No park. Hindi tayo magpapark, magbababa lang. Hindi ako hintayin. Ha? Huwag na. May daan ba dyan sa likod? Wala si sir. Pakiayos, baka madaganan yung wallet ko, mama. Ay, nani. Nasisira eh, sira na ngayon, nadaganan ng helmet ni baby. Gabes. Dahil ako dun eh. Okay na? Kunting bilis, makakabala tayo oh. Ayun na oh. Ano ka na? Oo. Naiingat. May pumasahe ka dyan? Pumasahe? Oh, may barya pa. You know? Yung mga boss, uwi na ako. Misis, marunong naman umuwi yan. Ay, may sira na itong ano natin, yung visor ng helmet natin. Puro lang sira. Buti narinig ko kahit tatapong ko na sana. Sige po, tawid po. Okay. Hindi naman. Primo, tay. Naniikot lang itong Everest kasi wala nga ako. Ikot-ikot lang. Ganito yung nangyayari dyan. Kung hindi ka naman nagtitipid, pwede dyan sa Pure Gold. Kung ginagawa pag may sadya ko dyan, kapag nala ako dyan sa ano, Pure Gold. 20 lang naman. Alabas na mga busing, mga ano, bumotor. Yung may appointment, sikasuhin na nila ngayon kasi ngayon yung pagkakataon na ano, tawag nito, libre. Sa ngayon lang kung gumanda yung panahon. May ano yung lalamunan natin ha. Yung ano na lang tayo sa ulan. Nagdali tayo ng ubo, sipon. Nagdali tayo ng hangin yan, paano ko yung hangin ito. Parang hindi tama eh. Sa mga hindi nakakaalam, pag max stuck yung gulong, ang ano niyan, hangin sa likod 36 ay sa unahan naman 22. Ganun yung nasa manual. Up. Sige busing, panat. Palusot ha.
Dan tayo dito sa Petron. Talaga tayo ng hangin. Dagdag tayo ng hangin. $36 sa unahan, 22. Hirap. Hirap. Six. Tayo lagi, sinisiguro natin maayos yung ano, hangin natin para lang ano. Ano? Hirap pa. Kami nasa 24 lang pala yung ano natin. Yun. Okay na. So, no. 22 sa unang. Up. Bawas. 22. Isa yung pito. Ay. Yan. 17 lang. Yun. Tingnan natin mga boss. Inmax pag-stock yung gulong. 36 sa hulihan. 22 sa unahan. Yan. Nagbabawas din kasi yan kahit walang butas yun. Gulong nagbabawas. Gulong tayo mga boss. Yung kagandahan din talaga pag ano dyan sa Petron kasi nakikita mo yung iba kasi yung vulcanizing inaayos yung ano pagkakarga ng hangin, minsan sobra, minsan kulang, ginagamitan ng ano yung pang ano yung tire pressure, estimate na lang. Ang kulang din kasi sa akin delikado. Tsaka ano, mabigat sa makina, lalo na kung may karga ka. Lampas na ako bumusina ka pa talaga.
Most sure talaga yung ano natin, no? Camera. Galing mo na. Nagta-traffic na mga boss. Ito yung magiging bagong munisipyo ng Taguig, mga boss. Medyo matagal din matapos, siguro pinupulido din talaga yung ano. Yun, oh. So, ang ganda dyan sa loob, mga boss. Ilang beses na din tayo nakapasok dyan. Sige. Layo ah. Ayaw din magbilat. Tayo sa mga gilid-gilid. Gilid-gilid lang tayo. Matagal din maubos yung ano natin gas. Full bar pa rin, balibasa pasok. Sasakyan na naman. Silabasan yung ano. Pababayin ko sana, kaso yung isa hindi na nakatayo lang. Ibig sabihin sobra na yung tao. So makaabala pa tayo sa traffic. Okay mga busing, dito na tayo. Hanggang dito na lang, maraming salamat. Yan ang madaanan. Tagal na itong kutsi na to dito. Pantot ka naman. Hirap mag pasok-pasok yan.